Paggising ko nitong umaga, may notification tayo na nangungumusta yung ating DIY solar battery. So ito mga idol, umpisahan natin sa cycle life na meron na siyang 102 cycle life. Tumatakbo na ito, running for 2 weeks na lang para mag 1 year. Ang expected life expectancy ng ating life vapor according sa data na kukuha natin sa Google ay between 3 to 6 cycle. What I mean is 6,000. Okay? So 6,000. So pag ko-compute natin sa ganitong cycle ko lang, sa akin naabot ng 20 years ito dahil hindi ko naman de-drain totally. Dalawang aircon ng load niya, meron pa tayong remaining na 60% up to 58. Every morning nakikita ko siya na yun lang yung consumption niya, although 1.5 at saka 0.0 yung ating horsepower para sa ating 2 inverter na air conditioning. So let's say na meron tayong nasisave na 5,000 approximately na lang, 5,000 i-times natin sa assuming na 1 year na siya. So I guess 5, that will be 60,000 at yun yung cost na ng ating battery. And then let's say 1 month pa or 2 months is even na siya dahil yung ating JKBMS is amounting to 7K. Yan mga idol, napapakita ko sa inyo, wala namang overheating sa ating data. Makikita nyo yung ating JK dito sa pinaka left side. Yan yung update niya ngayon. Wala namang overheating na nangyayari at yung cell average natin is napakalapit, which is 0.002. So hindi sila magkakalayo mga idol. 4 months ago, nasa Pinas tayo, wala namang bulky except dun sa isa na umamin man yung seller na nag-conduct daw siya ng capacity test. So medyo buntis yung isa. Nung minomonitor natin siya, may mga cell average na hanggang 0.0010. And then itong huli, ngayon lang ako nag-check, is gumanda naman mga idol. So, pag ganon, nakakita kayo ng something na medyo hindi na